Good day everyone. For today's lesson, we were talking about you as a moral agent. So, first, we have to find out what is moral agent. So, a moral agent is a person who has the ability to discern right from wrong and to be held accountable for his or her own actions. Moral agents have a moral responsibility not to cause unjustified harm by expecting people to act as a moral agents. We hold people accountable for the harm they cause others. So, ito yung karaniwang mga mga ugali ng isang tao sa paggawa ng tama, sa paggawa ng mali, sa paggawa or pagsunod sa ating pleasure. Number one is physical. Physical are a capability of doing and acting. So, pag physical, ito yung paggawa natin or pag-act natin bilang isang human. Halimbawa na lang is gumawa tayo ng mabuti sa ating kapwa, and then gumawa tayo ng mga bagay na alam nating makakabuti. It is a physical. And then, ayun yung capability natin na gawin yung bagay na yon, na gumawa tayo ng tama. Halimbawa, magtapon sa basurahan, iyon ay tinatawag na physical, our capability of doing and acting. Sunod naman is interpersonal, how we socialize with other people. Interpersonal, ito yung paano tayo makikipag-socialize sa ibang tao. Like, kunyari, tayo ay makikipagkilala or makikihalubilo sa mga tao or mga ibang tao, gaya ng pakikipagkaibigan or pakikipaghalubilo sa mga gawain. Like sa school, kapag mayroong mga activities. Intersocialize is how we socialize with other people. So, number 3 is societal. The community we live in, our culture. So, the community we live in, our culture. So, pag societal, ito yung kunyari, halimbawa pala, tayo ay, ang kinalakihan natin dun sa, kunyari ako, ang kinalakihan ko dun sa probinsya namin, na kapag alas 6 ng gabi, kailangan nandun na sa altar, magdadasal na, and then kailangan tahimik ang paligid. At pagkatapos namin magdasal, matutulog na at hindi na maglalaro pa. Hindi kagaya dun sa mga dito sa Marikina is ang ginagawa ay inaabot na ng anong oras, mga alas 3 ng madaling araw, kakalaro ng mga playing online games like Mobile Legends or other games na kinalakihan ng mga bata dito sa mga syudad. So, pang-apat is historical. The past that happened to the world and prior to the era we live in now. So, ito yung the past that happened to the world. So, sabi dito, ito yung parang mga history or mga nangyari in the past that happened to the world and prior to the era we live in now. So, ito, like, yung mga halimbawa nito is yung pagluluto noong sinauna. Ang ginagawa kasi sa mga probinsya, ang ginagawa nila, nagluluto sila sa kahoy. So, yung tawag doon, yung tawag dito ay yung nagsisiga or yung kahoy, sisindihan nila yun ng apoy, tapos doon sila magluluto. Ayun yung dati na history natin na hanggang ngayon is naa-adapt pa din natin. Hanggang ngayon is ginagawa pa din ng ibang tao. So, yun, historical. Sunod,
How moral reasoning is developed. Level 1, pre-conventional, stage 1. When moral reasoning is based on its good or bad. So, dito, ang ibig sabihin dito is moral reasoning. Halimbawa, ikaw bilang crew na McDo. Aking nagawa is naglinis ako doon sa aming restaurant. So, pero sabi ng mga kaano ko, yung parang nagkakaroon sila ng doubt. Naglilinis kasi ako noon sa restaurant namin. Tapos, parang overtime na ako, and then gusto ko kasi malinis talaga. Kasi nga, ayoko na pag-uwi na ako, tsaka may gagawin. So, gusto ko malinis na lahat at hindi na ako papagalitan or hindi pa ako babalikan dun sa mga bagay na ginawa ko. So, kailangan malinis na, maayos na, nakaset up na lahat para kinabukasan is magtitinda na lang din sila. So, sabi nung mga katrabaho ko, sabi nila, huwag mo nang gawin 'yan kasi hindi naman din worth it yung bayad sa hindi din naman worth it yung kapag naglilinis ka, hindi naman sila nagte-thank you sa'yo or what. So, akin, ang reasoning ko naman this is okay lang sa akin yun. Good reasoning naman na dapat ipagpatuloy ko pa yun kahit na hindi worth it or hindi maganda yung itrato sa akin or what. Kasi ang mahalaga naman is nagawa mo yung duty mo ng maayos. Hindi yung gumawa ka nga ng isang bagay pero hindi naman maganda. Hindi naman worth it na na gawa ng ganong bagay. So, kailangan kapag gumawa ka sa gumawa ka ng isang bagay, kailangan alam mong maganda at worth it kahit na hindi worth it yung binabayad sa'yo. Stage 2 naman is when reasoning makes you choose that which brings you pleasure. Ito, halimbawa naman ito is yung reason mo na gumawa ng isang bagay para sa kagustuhan mo. Like, kunyari, gusto mong gumala, tapos hindi ka naman pinapayagan ng mama mo or ng papa mo. So, gagawa ka ng reason na alam mong maganda o hindi para makuha yung pleasure mo na makalabas ng bahay or payagan kang umalis ng bahay. So, yun yung stage 2. When reasoning makes you choose that which brings you to pleasure. Kung ano yung bagay na gusto mo, hahanap ka ng rason para makuha yung gusto mo. Level 2, conventional. Stage 3. When one's reasoning is conforming to the values of one's immediate group. Ito yung kapag may isang rason ito yung halimbawa na para sa akin, yung sa church, kapag may maganda kayong natutunan dun sa isang group, or mga values na natutunan nyo is nagiging one reason nyo yung nagiging values sa inyo yung isang bagay. So, halimbawa, when one's reasoning is conforming to the values of one's immediate group is when may natuto ka dito sa isang bagay na to or sa isang grupong to. So, ang reason mo kapag nagkaroon ka ng difficult situation is yun yung parang magiging aral or yun yung bagay na alam mong dapat mong gawin kapag nandun ka na sa trouble. So, yung values na natutunan mo dun sa isang group is magiging rason mo yun para matuto ka.
Stage 4 naman is one reasoning is to set comply to the standards of the society such as in rules and law. So ito yung kapag yung sa rules and law ng ating bansa. So ito yung kapag may mga rason ka na halimbawa gusto mong kasuhan yung isang tao ng criminal case kasi pinatay niya yung kapatid mo, kunyari ganyan. Kapatid mo. So, meron ka ding evidence. So, yung one reason mo kung paano mo siya mapapatawan ng criminal case is dahil sa rules and laws ng ating bansa. So, yun yung isa sa rason kung paano mo siya kakasuhan. Ayun lang, I think. So, stage 5, the individual now acts based on social contract, which an agreement between two individuals. Yung ibang tao ngayon, nag-social contract sila or agreement, ginagamit nila yung mga kontrata, parang ganun. So, kapag mayroong mga bagay silang, halimbawa, nag-hiring sa isang company, ang kontrata mo lang is 5 months. So, kailangan 5 months, parang titingnan nila yung performance mo, kung pagpapatuloy mo pa ba yung pagtatrabaho doon or aalis ka na. So, kailangan may kontrata doon between two individuals, between you and yung company. So, kailangan ng kontrata. So, stage 6 is the highest of them all is moral reasoning based on universal ethical principles like respect, justice, that one is personally internalized. So, ibig sabihin dito, ito yung pinakamataas daw, which is the moral reasoning is based on universal ethical principles like respect and justice that one personally internalize. So, kailangan itong moral reasoning na to kapag nagkaroon ng judgment, kunyari dun sa isang korte, napatunayan ng isang hukuman na tama ang di ba nagkaroon ng crime. Tapos yung suspect and then yung suspect pati yung suspect dito yung kunyari criminal and then yung pamilya nung namatayan, parang ganon. So respect and justice kapag ang makukuha nila kapag napaniwala or ang dito, napatunayan nila na criminal talaga yung suspect na yun or yung criminal na yun. Kailangan mapapatunayan nila na totoo yung sinasabi nila. Ganun. So, na magkakaroon ng respect and justice doon sa case na yun. Yun na sa pagkakalam ko. So, to be morally mature, reaching this stage, one is becoming a moral mature individual, free to use his or her own power of reasoning in case of moral choice and not remain a creature of blind obedience to either pain and pleasure or to the demands of the group. So, sabi dito, sa reaching stage, one is becoming a moral mature individual. Ito yung halimbawa na kapag halimbawa to, naghiwalay yung mother pati father mo dahil kunyari ang tatay mo is kunyari drug addict, ganun. So, sa case na to, okay lang na makipaghiwalay ka or yung reason mo is kasi about dun sa alam mo namang di magandang
gawain ng iyong father. So, ang gagawin mo is, okay lang sa'yo na kahit na masakit or kahit yung gusto mo na makasama sila, gagawa ka ng reason or ng reasoning or choice na iwan sila kahit na alam mong masakit or kahit yun yung gusto mo. So, kahit alam mo na masakit sa'yo yung bagay na yun, gagawin pa rin yung bagay na alam mong makakabuti sa'yo at sa iyong pamilya. So, sunod naman is a morally matured person is morally informed to cultivate his or her feelings so that the person will not give in to childish emotion and not dismiss right feelings required for a truly informed moral decision. So, ito yung mga matured mag-isip. Yung mga tao na okay lang sa kanila na masaktan sila or okay lang sa kanila na i-give up yung emotions nila para maging maayos lang yung kunyari feelings ng ibang tao. So, ginagawa niya minsan is sinasacrifice niya yung mga bagay na alam niya dapat na hindi dapat gawin. So, dapat is kahit na dapat gagawin niya is gantong bagay dahil hindi na tama or naa-abuse na siya. So, gagawin niya pa din kung ano yung bagay na alam niyang makakabuti sa kanilang lahat and yung rights. Sunod is step to solving moral problems. Number 1 is determining yung level of involvement in the case at hand. So, you have to determine the level of involvement muna when solving a problem. Step 2 is establish the facts. Establish mo muna yung mga facts, which is facts na dapat mapag-aralan or matutunan mo. Step 3 is identify the stakeholders, people that might be affected by the moral problem or your decision about it. So, kailangan mong i-identify kung sino yung maapektuhan na tao sa mga desisyon na gagawin mo or sa mga bagay na sa mga problem na meron ka. So, kailangan mo din yun, i-record mo din na dapat isipin mo muna kung sino yung maapektuhan. Step 4 is determine how the stakeholder may be affected by the decision and as to what degree. So, anong degree doon? Kung makakagawa ba siya ng pleasure na hindi dapat? Makakagawa ba siya ng right na hindi dapat? Or gagawa siya ng right na alam mong makakaputi, ganun. So, kailangan merong mga i-determine mo muna yung mga bagay na yun. And then, yung mga taong maapektuhan dun. Step 5 is identify the type of ethical issue. Kailangan i-identify mo kung ano yung mga ethical issues na mga bagay na or mga problems or issues. So, step 6 is make ethical decision that the person might actually perform. So, kailangan magkakaroon ka ng ethical decision and kailangan ma-perform mo din yun and then alam mong dapat okay yung decision mo ba or kailangan may gawin ka pang actions. So, yun lang. Step to solving the moral problems. So, yun lang naman yung dapat mong gawin when solving the problem. Kailangan meron kang good mindset or alam mo kung paano mo isosolve yung problem mo na walang maapekto ang ibang tao. So, kailangan maging mapanuri or tignan natin yung mga bagay at mga facts o mga pwedeng possible na mangyari. And then yung
syempre unahin natin i-solve yung problem. So, hindi lang naman yun sa pag-solve ng problem, bagkus dun din sa um, process para walang maapektuhan na stakeholders. Una lang naman yan sa problem kapag nagkakaroon ng problem ang isang tao. Minsan, hindi niya na alam yung decision niya. Minsan, gumagawa na siya ng bagay na alam niyang hindi maganda. So, ganun talaga pag may mga problems ang isang tao. So, you have to, ang una mong gawin kapag may problema ka is, hinga ka lang malalim, pray ka lang, and then, isipin mo yung mga, alam mong, makakapag-solve ng problema mo. Like, eto, okay ba to? Ito ba, matutulungan ba ako nito? Eto ba, siya ba maapektuhan dito? Siya ba makakatulong sa akin? So, kailangan kapag magsasolve ka ng problem is alam mo kung sino yung tutulong sa'yo, alam mo kung paano kanya matutulungan, or alam mo kung ano yung mga dapat mong gawin para masolve yung problems. Hindi mo dapat kailangang isipin yon yung problema. Pwede ka mag-consult sa ibang tao, and then free to advice by someone, ganon. Kailangan open ka sa kanila, and then wag mo nga hayaan na yung problema is ibaon ka pababa, kasi lahat naman ng mga problema natin is kaya nating masolve basta meron tayong marunong din tayong umintindi ng mga bagay. Hindi lang yung problema lang natin. Kailangan intindihin din natin yung ibang tao kasi may problema din sila. Ganon. So, tandaan natin lagi, ang problema ay hindi palaging nandyan. Palagi na siyang nandyan, pero lahat yon may solusyon kung bakit ka binibigyan ng problema. So, yun lang. Thank you po.